May ba naman sa inyong baton? Ang ikaw, kamong kinaunan. Luwa na minaw ang kin. Kamong kinaunan. Magsigil din maglakaw-lakaw pa din dito ha. Adyo bisay ko. Ikaw taga-hukas ka to ba? Kamu na bahala. Okay mo maminaw. Da. Huwag mo daog. O huwag mo daog. Amo ang premyo. Kara! Sige. On your mark. Get set! Go! Aisa. Pagdali Aisa. Aisa na. Wala lagi.